Amigo Pusip, dito kami sa bahay nila ni Amigo Warren Discatado. Ito yung bahay nila, Amigo Pusip. Nandito rin kami. Si Art Pepe Alvarado. Ito Amigo Pusip. Nagluto yung mag-asawa dito sa kanila ni Amigo Warren para pangalamusal sa mga nagdadala ng relief. Ang bitong puti nga at tarat di rin eh. Hilaw tayo, amigo. Makilaw din na. Sa bagay, basta bisa kung sa klase, basta hilaw mo. Makilaw din tawa ka na. Pugsi na tayong nakarating na ako sa bahay na ni Amigo Warren, Amigo Pusip. Ayan na, Amigo Pusip to. Ang kikilawin. Ano sa nga ni sa amigo? Sino? Mulmul. Mulmul, Amigo Pusip to. Sino pala kilawin, kinilawin, Amigo Pusip to. Mag-almusal, posting. Hoy! Sit! Sit! Oh. Anong isda yan? Parot. Parot fish. Ayan, Amigo, kanang kilawon? Oo. Isa nga isda na? Hindi alam ito. Mana mulmul? Ako alam ko ito. Mana mulmul, Amigo? Oo. Ay, tanong ko silyon mo eh. Asa mga uling bagay maghaling ko? Kapag po mo. Ibig sabihin, mamaya nalarga na rin na tayo. Kasi, anong gagawin natin? Yan yung balat niya. May po sila kulay green. Mama nang himon tinambal mi ko no? O mo ni. Pe. Mag-iihaw dito yung may gupsit. Iihawin may gupsit. Para sobrang pakas. May kinilaw pa, may ihawin pa. Pangunang artista, Mr. Saludatis. Yan o. Si Mr. Saludadis saka si Mr. Bilisa. Ang aming inspektor sa Filtrangco, Amigo Pusip. Ito yung bahay ni Amigo Warren. Pero puro papalitan na yung kahoy niya. Yung kapitbahay nila. Wala pa. Wala rin. Nasira rin Amigo Pusip. Kapitbahay nila. Ando ka na Yung lang bahay. Opo. Tabing-tabing na lang Amigo Pusip. nakakailang doble. Pati yung hindi pulito. Sabi ko hindi mo na lang. Pinasusugang ko. Amigo Pusip. Ito yung lugar nila ni Amigo Warren, Amigo Pusip. Ito sa barangay Look, Anahawan, Southern Leyte. Yan yung mga wire Amigo Pusip. Bagsak pa. Kapitbahay nila, wala nang bubong sa dingding bahay. Yung lugar nila, malapit lang sa dagat, may busot. Andyan yung bus, nakaparking dyan, yung Filtrangco. 1923.
Highway na yan, may busit eh. Papuntang Silago, papuntang Bato, Sugod, Himayangan, Liloan. Yan, highway na yan. Oh. Dagat na yan, may busit yan, oh, dagat. Oh. Mamaya, pasyalan natin yung dagat. Ano nangyari doon sa mga bahay doon. Yung bahay ng biyanan niya, nandun sa bundok. Wala na rin bubong, saka yung sa magulang niya, sa nanay niya. Sila rin ang bubong, kaya naghanap siya ng hero. Mahal na ang hero ngayon, Busit. Yan, hirapan siya magbili. Dito lang tayo kain, ano? Si ano eh. Yun na baka may chat na yan. Takas na, may gusto ng takas ha. May iniyaw, may kinilaw, may tinula. Ano yan? Yung tamaral? Tamaral? Tamaral, tandang. Tandang? Wala akong mabibili ng sabak. Meron mamahal. Mga atas, taga San Pablo yan, nagbubusit. Ano mo go? Go! San Pablo City.